dito for 2 nights. Pero technically 1.5 night. Parang ganun. External yung toilet. Pero in front of our room lang naman. And ito yung pinaka-room. Unahin na natin yung toilet kasi nabuksan na ni Martha. Let's go to the toilet. Mami! Ay, ang laki, besh! Ayan, yung toilet. Mami! Naiihi na si Martha kaya alis na tayo. Okay, next is the room. So, room number 3 kami. Ang cute ng doorknob. Tapos may double bed. Single bed doon. Tapos may patiffany. Hindi, kakulay lang. Na closet, cabinet. Tapos, may fireplace. May pa-chocolate and like yung mga coffee, tea. Yung heater, ang aming pagelya. Yung single bed na isa. Study, na table. Tapos may painting sa taas. Princess kami dito. Ayan si Eve. Ito ako. At ang aming view ay wala lang kaming view pero okay lang. So yon, kakain kami, lalabas kami, tapos harap kami ng kakainan. So yun, hanap lang kami ng kakainan, tapos babalik kami sa hotel, matutulog, and we have a long day tomorrow. Bawat kwarto ay Kagabi. Takot talaga ako kagabi. Lalo dito. So, papunta na kami sa breakfast time. Away from our hotel is yung Ponte Vecchio. Actually, ano? Vecchio, di ba tama? Basta ganun yung pronunciation. Ponte Vecchio, ganun. Ponte Vecchio. Lahat ng pupuntahan namin, lalakarin lang namin kasi walkable naman. Punta kami sa Duomo, Florence Cathedral, and then tatry namin kung makakuha kami ng ticket pasok kasi kagabi nag-try ako mag-book, wala na. But yep, and then puro lakad lang naman today kasi yung mga tourist attractions magkakalapit lang. Kagaya nito. 'Di ba? Let's go. Let's go.
as in, sobrang lamig talaga. Pero pupunta kami ngayon sa Mercato. Kumain kami dun sa hindi masarap na restaurant. Tapos, pumunta kami dun sa Mercato Central. Kaso yung mga bags, parang hindi siya legit. Kasi may mga nagbebenta na, alam niyo yung mukhang sa Shopee lang. Tapos medyo mataas yung price. Tapos pagtatanungin mo kung magkano, gagawin nilang mura. Ngayon pupunta kami sa open gallery something. Alakad lang din siya from here. Pero hindi na kami umakyat ng sobra kasi kami ay pagod na. So after this one, babalik na rin kami ng hotel ata. And siguro magpapahinga tas dinner. And then later on, yun nga yung bus namin to Rome is at like 2:45 AM. So mag-check out din kami ng mga bandang 2, like 2 AM, ganyan. So I'm gonna end the Florence vlog here. Comparing like Milan, Venice, and Florence. Sa ngayon, Venice pa din yung gusto ko. Although maganda rin naman yung Florence compared to Milan. They have like different charms. But the last stop is Rome. So I'm gonna end the vlog here nga. And I will see you in Rome. Bye!